Hello guys! Hello mga katinatics! So today's video or today's tutorial is tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-connect ng ating mga social media accounts sa ating Facebook. Katulad ng YouTube, Twitter, Instagram, at many more. Marami pang iba. Okay? So katulad na lamang nitong account ko na si Kath Guzman, which is yung aking YouTube channel. Kung pipindutin natin to, magdidiretso tayo agad sa ating account. Okay? So, yan yung aking YouTube channel. So, katulad din ng isa ko, nandyan din yung K8 balita ko. And then, so, paano nga ba natin gagawin yan? Siyempre, kung gusto mo matuto, keep on watching. Simulan na natin ang tutorial. Siyempre, pumunta kayo sa inyong YouTube at dito sa pangalan nyo, ito, yan. Dito nyo i-click yung pangalan nyo, yung profile nyo, and then scroll down nyo lang siya ng konti. Yan, scroll down na lang konti at makikita nyo dito yung edit public details. Ito yung i-click nyo. Click lang. And then, dito makita nyo profile pictures, cover photo, BO, and details. So, may hobbies, and dito na tayo sa ating links. Okay? So, i-click lang natin yung edit. Okay, ito. And then, mag-add social link tayo. So, ano ba ang gusto mong i-add dito? Dito, make sure mo na nakaselect yung service mo. Instagram, Twitter, Snapchat, YouTube, at many more. Madami pa hanggang sa baba pa yan. Kung ano yung social media na meron ka, pwede mong i-connect yan. So, pumili tayo sa ating service, which is, ang gusto ko lang is yung YouTube ko. And then, kung gusto nyong ilagay dyan yung account name, yan. Yan. And then, pwede na siya. Okay? So, mag-add website lang kayo dito. Yan. Add website. So, dahil na may nakalagay na sa akin ditong website ko, hindi ko na siya uulitin. So, pinakita ko lang sa inyo. And then, i-click nyo lang po ang, kunwari yan, dalawa na yung Kath Guzman. Click nyo lang po ang save. Okay? Ayan. Kung gusto nyo mag-add ulit ng website dito, then pumunta kayo sa inyong YouTube channel. At pumunta kayo sa inyong mga videos. Kumuha tayo dito ngayon ng pictures or pictures link. Okay, kuha tayo ng link dito. Kunwari ito. Click lang natin yung share, copy link, and then balik tayo dun sa ating Facebook. I-paste natin to. And then, okay na yan siya. And then, i-click na natin yung save change. Yan. Na-save na siya. So, ito na yung ating pinaka-channel or pinaka-Facebook natin. Ayan. So, refresh lang natin siya. And then, yan yung Kath Guzman ko. Yan. Naka-automatic click na siya. And then, next natin is yung aking Instagram. Ayan. And then, next natin is yung link natin na linagay kanina. Okay. So, ito yan siya. So, matik na siya guys na nakakonect sa sa Facebook natin. So, ganun lang siya kadali mag-connect ng social media account sa ating Facebook. Okay? So, yan lamang po ang aking tutorial. Maraming salamat at abangan nyo ang aking next tutorial na i-upload ko sa susunod. So, maraming salamat and bye-bye. Thanks for watching.